Hello everyone, my name is Manny and I'm a gadget hacker, and today we're gonna talk about the common problems na sinasabi nila na problema ng TV Plus. Hindi naman talaga sirain to, no? Pero yung sinasabing common problem na walang audio and video signal sa TV monitor pag kinabit mo sa audio video in, well, probably hindi sira yung unit. My findings sa isang, ito sa dalawang unit na to, ito kasi sa akin to, ito. Sa akin to. Nabili ko to sa Quiapo. Sa isang sidewalk vendor sa Quiapo. For around 150 pesos. Untested. Pag uwi sa bahay, kala ko sila kasi nga. Pag saksak ko, gumagana. Meron nakapula, then nag-green. So, meron siyang signal pagka kinabit sa alam mo, meron talagang marireceive dahil nag-green. Pero pagkabit mo sa TV, wala. Blanco. So, blue screen, walang signal, walang audio and video signal. Ito naman yung kay AirPods, ganun din. Dati gumagana daw to, tapos matagal na na-stop kasi naputol, nasira yung antenna, so hindi na ginamit. Now, pagkabit namin ulit, tinesting ulit namin ngayon. Wala ding audio and video signal sa TV niya, sa TV monitor niya. But my finding is that probably hindi sira itong mga unit ito. Kasi kinabit ko naman to sa line in ng audio system ko. Gumana naman, may audio. Although pag kinakabit mo sa TV, wala siyang signal sa audio video in. So alam mo talaga gumagana kasi may audio naman, may TV audio naman pag ginamit mo sa sound system. So mini component na may audio video in, di ba? So ang findings ko doon, probably ang sira ito. Hindi probably, actually ito talaga ang may problema. Kasi etong pinakadulo na yan ang video. Yan ang video terminal. Yan ang aabot dapat sa pinakadulo. Doon. Yan. Mamaya bubuksan natin. Papakita ko sa inyo. So again, ang concern natin ito. So paano aabot yan? Kailangan nating i-cut yung errors na to. Ayan. Yan. Ito. Konti. Paikot yan. Pero at least to, kailangan umabot to sa dulo para magkaroon ng video. Yan. Magkaroon ng video signal. Ito tumama sa video terminal mismo ng TV Plus. Okay, so nandito na tayo sa work area ko. Makikita natin dito, ito yung gagamitin natin na pang-test na sound system. Merong auxiliary input for the audio. Yun yung sinasabi natin. Iti-test muna natin kung gumagana talaga itong TV Plus. Yun yung TV Plus. At ito yung TV. Ito yung DVD player with TV. Na with AV in pala, audio video in. Nagagamitin natin pang-test itong TV Plus. Okay, first things first, test muna natin kung gumagana itong TV Plus. Paano natin i-test? Let's check kung meron audio. Right? So, ito kakabit natin ng phono to phono. This is stereo to stereo. Wala akong maiksi, no? So, gamitin lang muna natin to. Kabit natin ang isang dulo sa TV Plus. Hold on. Yan. Kabit natin yung kabilang dulo dun sa auxiliary in. Pakita ko sa inyo. Ayan, kakabit na natin. Auxiliary input. Auxiliary input. Okay, so naka-auxiliary in na tayo. Nawala na sa radio. Auxiliary in. Ngayon, i-power up na natin yung TV Plus. Naka-volume na siya, 11. Ito, okay, power on na natin ng TV Plus. Sa likod. Ay, sorry, nawala tuloy yung TV na. Ayan, nag-red na siya, di ba? Mamaya-maya tutunog na yan. Red nga ba? Parang hindi red eh. Parang... So you can see here. Hintayin lang natin. Nakakabit na rin sa antena to eh. Ayun, tumunog na si TV Plus. Magtatag na sa ring Supervillain Academy. Solid At tape, lumikha ng henerasyon ng heroes mula sa simula. Merong audio, ibig sabihin gumagana. At lipat pa natin yan. Dapat nyo munang wasakin ang institusyon na nagtangkang ibasura ang katalinuhan niya. Lipat pa natin. Okay.
So, hindi nakakonekta sa TV yan nakakonekta lang sa car stereo na merong auxiliary in. Doon natin kinabit. Yan. See? Lipat natin. Yan, gumagana. So, alam natin gumagana tong unit. Now, let's try i-connect na natin ngayon sa TV. Okay, so tanggalin na natin dito. Tanggalin natin yung cable. Gagamitin natin dito ay yung cable na to. So, kabit na natin ito yung galing sa TV Plus. Ayan. Kita nyo, 4 yan. 1, 2, 3, 4. 4 terminals. Kabit na natin. Okay, so kanina may audio. Ngayon kakabit na sa TV. Tingnan natin kung may audio video signal. Kabit na natin sa audio video in. Okay. Let's power up the TV. Lagay natin sa audio video. Ayan, nag-blink lang siya. See? So walang tingin na akalaan nyo talaga sira itong TV Plus. Pero dahil nga tinesting natin kanina dito sa ating car stereo na merong audio video, merong auxiliary input. So tumunog naman, merong audio, TV audio ang TV Plus. So alam natin gumagana. Now, ito yung sinasabi, just pay attention. Ito yung sinasabi nating problema, no? Ang sinasabi nating problema dito ay yung cable mismo. Yung sinasabi natin kanina, ito hindi umaabot. Itong dulo na to, itong video terminal ng plug, hindi umaabot doon sa video terminal ng TV Plus. Ito, para maipaliwanag natin mabuti, no? Abrihan na natin tong TV Plus. Papakita ko sa inyo yung sinasabi kong terminal sa loob na hindi kung saan dito matama yung video terminal nung plug kanina. So yan, okay, so abrihan na natin. Okay. Wait lang. Wala, hindi ko makakita yung cutter kayo, pero dapat to may clip sa kasi sa loob to So ingat lang, baka mabali yung clip sa loob. Okay, kung may kuko kayo pwede nyo naman. Ayan, tanggal na. Pero kung wala, mas maganda cutter talaga, no? Wait lang, hindi ko matigas. Matigas siya. Ayan, okay, tanggal na. Okay. Ayan, kita na natin. Ito yung sinasabi ko. Makita kaya? Wait lang, Yun, kaya naman pala i-focus. Okay. Turo natin, Ito ang concern natin. Ito yung video terminal. Itong pinakadulo. Ayan. Itong video terminal, So, dapat yan, aabot hanggang doon. Dito. Dito sa area na to. Ayan. Ito yung video terminal. So, pag sinaksak mo siya, ito yung typical na problema. Ito yung typical na nabibili na RCA cord para sa audio-video system. Pag pinasok mo siya, okay, kita nyo, hindi umaabot doon. So, okay. So, test natin yung signal na yan papunta dito sa TV natin. Dito sa DVD player. Yan. Ayan, mga kaibigan, nakakabit na ang ating kable dito sa portable DVD player, sa audio video in. So, kung titignan natin doon, ito yung sinasabi natin na itong terminal na yan, yan ang video in terminal sa TV Plus. Yan yung hindi kayang abutin ng plug.
So pag tinouch natin yon, okay, yan, may video signal na siya. See? So definitely gumagana yung ating TV Plus unit, but the cable is not compatible. So meron na siyang video. Pag tinanggal natin, ayan, wala uli. So cable talaga. So wag nyo sasabihin agad na, wag nyo i-assume agad na sira ang inyong TV Plus kung hindi nyo pa nasubukan itong i-test o magpalit ng mga kable. Ngayon, yung sinasabi ko kanina, ito yung spare cable natin, di ba? Yan yung spare cable natin. Ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko tong part na to para ito may expose, umabot sa dulo. Standby lang, ha. Cut natin tong areas na to hanggang sa madagdagan lang, no? Then mamaya ito na yung gagamitin natin cable papunta doon sa TV Plus. Ang purpose natin again is para tumama yung pinakadulo ito doon sa terminal input ng video ng TV Plus. Okay, daan-daan lang kasi baka okay, at least ano lang, wag nyo puwersahin kasi baka malaking problema rin kapag nawala na yung umabot sa dulo, natanggal na yan, no? So lihain natin, ipantay lang natin doon. Nakita nyo yan, ipantay lang natin doon sa para pumasok sila, walang kalang, di ba? Okay, lihain lang natin. Try natin. Yan, pumasok na. Hanapan na natin. Again, etong concern natin itong video So, pwedeng pula. Ayun, see? Lagyan na natin yung sound. It's done. I told you. Gumagana ang ating TV Plus. Yan, gumagana siya. Unfortunately, the cable is not compatible. So kung ikaw talaga ay gusto makasigurado, bibili ka talaga ng kable sa mismo compatible sa TV Plus. It's a TV Plus unit. But kung tulad nga kanina ginawa natin, pwede naman yun. Cut lang natin sa proper length or rather spacing. Ayan, diba? Hindi nga kasya to. Hindi nga kulang space niya, kumbaga. So there you have it. Gumana. Lipat natin just to show you na TV Plus talaga yan. This is a TV Plus remote. Sports action. Bingo. Cinema. See? Ayan. Yay. Okay. Knowledge channel. Wala. There you go. Ayan mga kaibigan, gumagana ang ating TV Plus. Sabi na sa inyo hindi sira ito So bago nyo sabihin na sira or defective ang inyong nabiling gadget, testingin nyo muna mabuti kung ano ba talaga ang sira. Kasi pag walang signal, pwedeng cable papunta sa TV ang problema, or kung wala talagang reception, pwedeng antenna, pwedeng coax cable. So testingin natin mabuti bago natin sabihin sira. So sana may natutunan kayo sa video na to sa ating mini tutorial on how to fix or modify an audio video cable for TV Plus use. So again, my name is Manny Guzman Jr. and I'm out of here. Please subscribe my YouTube channel, Manny Guzman Artist. Thank you and bye!